Magandang gabi po sa inyong lahat. Um, ipagdasal po natin ang ating bansa, ang ating bansang Pilipinas, sapagkat hindi na po talaga maganda ang nangyayari sa ngayon. Ito po, uh, pinanood ko ang balita regarding po sa SMNI. Uh, Tinignan ko kung bakit nagawa ng bill ng revocation sa franchise ng SMNI. So, gumawa ng bill ang Kongreso dahil sa uh, mga violations daw. Ngayon, pinanood ko kung ano yung violations na uh, na-commit nitong uh, SMNI. Kasi syempre, inaalam natin para sa fair judgment, kung meron ba talagang na-violate itong si SMNI para uh, mapawalang visa yung kanilang prangkisa, uh, yung prangkisa ng SMNI. So, panoorin po natin itong balita. Representatives Committee on Legislative Franchises has approved a bill that seeks to revoke the franchise given to Sunshine Media Network International in light of several violations found by lawmakers. Ayan po. Panoorin po natin maigi kung ano yung violation na napakahalaga po nito. Nag-issue daw ng bill, House Bill, ang Kongreso dahil Uh, ang kongreso para mapawalang bisa ang prangkisa ng SMNI dahil sa mga violations. Panoorin niyo pong maigi kung ano ang violations ng SMNI. During a hearing on Tuesday, March 12, the panel approved House Bill No. 9710 by One Rider Party List Representative 9710. Ramon Rodrigo Gutierrez without amendments. The committee report containing the bill was also subsequently approved. During the hearing, SMNI called for due process. The lower chamber initially prob probed SMNI, operating as Warasug Media Corporation, after Laban kasama Ang Bayan host Jeffrey Seles wrongly claimed that House Speaker Martin Romaldez spent 1.8 billion pesos for trips in 2023. House Secretary General Reginald Velasco clarified that the total travel cost for all House members and their staff from January 2023 to October 2023 was only 39.6 million pesos. Ayan po. Ayan po ang naging violation ng SMNI. Nung, uh, eto daw SMNI, nag-ooperate siya ng laban kasama ang bayan. At yung kanilang anchor na si Eric Celis ay inakusahan or ginawa ng wrong claim or wrong uh, uh, maling bintang si speaker na nagastos daw ng 1.8 billion sa kanyang trips. Ngayon, ah, uh, base doon sa kanilang pag-iimbestiga ay only 3.9 thirty uh, 39 point something million lang daw ang nagastos. Kaya yun, yun ang violation po ng SMNI. Tama po ba yun? Kung si Ka Eric ang nagkamali, which is hindi naman po nagkamali kasi ang nangyari noon, may nagbigay na source kay Ka Eric from Senate na yun nga, ganun kalaki yung budget ni speaker sa kanyang trips. Ngayon, uh, kung hindi man nyo nagastos lahat, ay dapat i-explain pa rin po nitong Congress kung ano nangyari sa sukle, kung yung ba ay nabalik sa Treasury o kung saan napunta yon. Pero ang nangyari po, dapat ang may violation po dito, yung Congress, dahil hindi po nila in-explain hanggang ngayon sa taong bayan yung sukle kung saan napunta. Kasi nakalagay naman po yun sa gaan nila, eh, yung Uh, uh, tawag dito, yung mga expenses ay uh, yung mga budget nila. So nakikita naman po yun ng taong bayan. So ang ano po doon, ang question doon, kung 39 point something million lang po na para sa trip yung sukli po ang hindi na ipaliwanag sa taong bayan. Ngayon, ito napaka-unfair po sa SMNI na dahil dun sa violation na rin, uh, ipagpalagay na nagkaroon ng violation si Ka Eric, bakit ang SMNI po ang tatanggalan ng prangkisa? Bali, nagpasa uh, na po kasi sila ng house bill, hmm. uh, ano ba yung number na yun, nabanggit kanina, na nagpapawalang uh, bisa na po ng franchise ng SMNI. Uh, eto ito, panoorin po natin, ituloy po natin yung video. Eventually, the hearings on the network re revealed the possible violations of its franchise. The House of Representatives cite King cites Kingdom of Jesus oh, Christ. Ayan. So lumalabas yun lang ang na yun lang ang nasabi nilang violation. Tama ba yun? Diyos ko, Panginoon, ipagdasal na po talaga natin ang Pilipinas. Ano nang nangyayari? Diyos ko, Panginoon. Bakit magiging violation yun kung magtanong man? May karapatan tayong magtanong sa kanila kung kung uh, magkano ang nagastos nila out of that uh, given budget? Dahil tagahawak lang sila ng pera. Public servant sila pero umaas ng panginoon sila. Naku, nakakatakot na po ang nangyayari. Alam mo? para sa mga makakapanood nito, para sa mga kababayan ko, nakakatakot po, ala, alam nyo po nakakatakot magsalita. Pero hindi ko po kayang manahimik. Hindi ko po kayang manahimik dahil mapaparusahan yung mga inosente. Pagkatapos itong mga nasa kongreso, tingnan mo ang ginagawa nila. Wala na sa hulog, wala na sila sa katwiran. Tuloy-tuloy yung ginagawa nilang panggigipit. Sana yung taong bayan magising. Magising na po kayo, mga taong bayan. Magising na po tayo. Kasi kung ginaganito ang isang Apollo si Kibuloy, na wala namang ginagawang masama. Alam niyo po, dapat maidagdag ko dito mamaya, yung, um, yung uh, kingdom ni, na binuo ni Ap Apollo Kibuloy, kung gaano kaganda. At yung lahat ng mga estudyante, imagine, isang... Isang pastor na naglilingkod sa bayan, nagbubuo ng mga estudyanteng mat matatalino at matitino at may takot sa Diyos, may takot sa bayan. Bakit siya ang, ang paparusahan natin? Ngayon, after nung SMNI, pinipilit niyong papuntahin dyan si, si Pastor Kibuloy sa Kongreso. Bakit? Inexplain na ito. Panoorin po natin mga kababayan. Founder Apollo Kibuloy for contempt for still refusing to attend the House Committee on Legislative Franchises hearing on the SMNI issue. On Tuesday, March 12, Surigaudas or Second District Representative Johnny Pimentel moved to hold the Kibuloy in contempt after failing to attend the panel's hearing. Kahit na mag-hearing pa tayo ng dalawampung beses, kahit na dalawampung beses natin imbitahin si Pastor Kibuloy, it is very clear that he has no intention whatsoever of appearing in this committee. Wala raw intention kasi hindi nga si Pastor Apollo C. Si Kibuloy ang proper person na dapat nandyan. Andyan na nga yung lawyer, si Attorney Tupacio, in-explain na nga sa kanila. Mama, ipapanoorin niyo po guys. In-explain na nga sa kanya na merong uh, mas nakakaalam at siya yung talagang dapat in charge doon sa SMNI na dapat yan umatend. Anong meron kay at kay Pastor Kibuloy? Bakit si Pastor Kibuloy ang gusto nyo talagang papuntahin diyan? Anong plano nyo kay Pastor Kibuloy? Dahil ba siya best friend ni ano ni President Duterte? Panorin po natin, guys. However, a Bangling Code List representative, Joseph Stephen Paduano, asked that Kibuloi's representative, lawyer Ferdinand Topasho, be heard first before deliberating the motion. According to Topasho, they believe that they have provided enough legal justification for the non presence of Kibuloi. He adds that Kibuloy is not the best person to answer questions about SMNI's ownership. Topasho says in Kibuloi's stead, three Kingdom of Jesus Christ officials had attended a hearing to answer the lawmakers' questions. However, oh kita mo. Three members of uh, Kingdom of Jesus attended the You know, pag uh, may hearing ang isang company sa totoo lang, let's say yung boss ko hindi makakarating, ako ipadadala niya. Tinatanggap ng court. Bakit kayo? Whoever in charge dun sa Kingdom of uh, Jesus na mga mga talaga namang connected o authorize but ayaw niyong tanggapin. Bakit si si Pastor Apollo Kibuloy talaga ang gusto niyong papuntahin diyan? Meron naman siyang abogado, meron siyang mga representative. Ipagpalaga, meron siyang tao na yung talagang authorized na pumunta diyan. Meron pang sinasuggest na isa pa si Attorney Topacio. Bakit ano meron kay Pastor Kibuloy, bakit siya talaga ang gusto niyong papuntahin diyan? 'Di ba ang isang kumpanya, pag hindi hindi makakapunta ang isa, pwedeng papuntahin ng isa? Ano? Ano talaga ang motibo niyo kay Pastor Kibuloy? Grabe na. Nako Panginoon, talagang magdadasal ang bawat tao. Panginoong kong Hesus, Please, please, mamagitan na po kayo. Kahabagan mo po itong bansang Pilipinas sapagkat hindi na maganda ang nangyayari. Panginoon ang iyong kapangyarihan, ihatag niyo na po, Ama, at supilin mo na ang mga taong ito. Sumusobra na po, Panginoon. Please, Father God. Please, God. Grabe na po. Ako ordinaryong tao, pero nakikita ko eh. Nakikita ko kung ano ang nangyayari. Nakikita kong mali ang mga ginagawa ninyo. Uma-attend din ako ng hearing, hindi naman ako may-ari ng kumpanya ng boss ko, pero ina-accept ako ng korte. Bakit kayo hindi niyo ina-accept kung sino yung ipapadala ng Kingdom of Jesus? Bakit si Pastor Apollo Kibuloy lang ang gusto nyo? Grabe na kayo. Grabe na ang kasamaan nyo. May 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 Panginoon, may Panginoon na buhay. Hindi kayo magtatagumpay sa mga plano ninyo. Diyos ko, Panginoon, kahabagan mo po kami, mga mahihirap kahabagan mo po ang Pilipinas. Alam ko, si, pa, si President Duterte ang pakay, si Pastor Apollo Kibuli, kailangan pilayin para wala nang tutulong kay, ay, kay President Duterte. Kasi nga, si President Duterte, wala naman talagang resources yan dahil hindi nga corrupt. Hindi ko rap, sahod lang, nagpakapagod lang, nagpuyat para magbasa ng mga dokumento, nagpuyat para magtrabaho, mapagsilbihan ng mga Pilipino. Hindi siya nang urap na kagaya ng mga nakaupusa ngayon. Diyos ko, Panginoong Jesus, patawarin mo po ako. Patawarin mo po kami mga Pilipino sa mga kasalanan namin at tulungan mo kami. Iligtas mo po kami sa mga buhayang ito. Iligtas mo po kami sa kasamaan ng mga taong ito, Panginoon. Please, Father God, ituloy po natin. Pasensya na po kayo, guys. and committee chairperson Paranyake City Second District Representative Gus Tambunting note that Kibuloy had been invited as early as December 2023, but still refused to attend. The motion of the Honorable uh, Paduano to ask the Sergeant of Arms to directing the Sergeant of Arms to uh, bring the honor of bringing Pastor Kibuloy. to the house uh, premises is hereby approved. Makita niyo guys. Grabe. Si Pastor Kibuloy talaga ang gusto nilang kunin. Hindi ko alam kung ano ang plano nila kay Pastor Kibuloy pero talaga pong pangalagaan mo po si Pastor Kibuloy at maging ako man po pangalagaan mo ala, pangalagaan mo po kami mga mga ah, nilalang mo amang Diyos na nasa langit. Kami po ay nakakaranas ngayon ng kakaiba sa aming ah, piniling gobyerno sa aming sinuportahang gobyerno na pinagsisisihan po naming maigi. Diyos ko Panginoon. Mamagitan po kayo, Ama. Huwag mo pong pabayaan itong bansang Pilipinas na ito. Huwag mo pong pabayaan, Ama. Ngayon, ang ginagawa nila na na pagsusulong nitong um, nitong uh, charter chains na uh, hindi naman po ka kahalaga yung gusto nilang baguhin sa sa konstitusyon maaari po nilang i-extend ang kanilang term no baguhin nila para sila hindi na bumaba sa pwesto at ang buong Pilipinas ay ay tuluyan ng maghirap ang buong Pilipinas sa ngayon talagang hindi na makaraos Panginoon sa mahal ng mga bilihin gabayan ng kami ama please father god Sorry, guys. Itulikupin natin ang na picture. Senate President Juan Miguel Zubiri is requesting a Senate panel to issue a show cause order to alleged sex offender Pastor Apollo kibloy Zubiri's request is directed to the Senate Committee on Women, Children, Family Relations, and Gender Equality, which is investigating the alleged sexual abuse and other human rights violations being hurled at kibloy in the Kingdom of Jesus Christ. Kibuloy's repeated absence in the probe prompted the Senate panel head, Senator Risa Ontiveros, to request Zubiri to issue a warrant of arrest against the pastor. But according to Zubiri, the Senate must first exhaust all legal remedies as cited in a previous Supreme Court ruling in relation to... Ayan po guys, nagpapasalamat po ako kay Senator Zubiri kasi hindi po siya ura urata na nagdi -de Talagang gusto niya i-exhaust lahat ng effort para makita, -ma -ma mapag-compare naman makita yung kung ano, mapag-aralan din, makita rin kung ano yung reason ni Pastor Apollo Kibuloy bakit hindi niya kailangan pumunta dun sa sa Senate. Kasi talaga pong ang ang kaso talaga na isinampa ay talagang kababuyan eh, mga crime na po talaga na dapat na talagang sa korte litis eh. Nagpapasalamat po talaga ako na may isang katulad pa ni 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 uh, uh, Senate President Subiri na hindi nagpapadalos-dalos sa kanyang desisyon. God, gabayan mo po ang mga senador. Tulungan mo na maging firm po sila na, um, na ipagtanggol po nila itong bansang Pilipinas God wag mo pong pababayaan sila gayon din po ang ang mga uh, iba pang mga namumuno mga kasamahan po ni President Duterte Ama, gabayan mo po ang mga leaders ngayon na kumikilos upang upang um, maayos itong bansang ito. God, please be with us, Father. Kailangan ka po namin. Kailangan ko ka po namin, Ama. Kailangan, kailangan po sa ngayon talagang kami po. Ang lahat ng mga Pilipino ay talagang nanganganib, Panginoon. Pag magsalita, maging, maging ang buhay ko, alam ko na ma maaari rin akong manganib, pero alam ko nagtitiwala ako sa kapangyarihan mo na hindi mo pababayaan ang mga tao na nais lamang na magwagi ang katotohanan at ang tama sa mundong ito Panginoon gabayan mo po kami ilayo mo po po kami sa anumang disgrasya. Ilayo mo po kami sa masasamang tao. Ilayo mo po kami sa masasamang plano. At iligtas mo po kami at ang, ang buong naming pamilya, Ama. Gayun din po ang mga leaders, Panginoon ng Pilipinas, ang mga taga Mindanao, ang mga taga Bisaya, ang mga taga Luzon, ang mga tao, Panginoon, na uhaw sa pagmamahal ng gobyerno nito, ang mga tao na talagang nagdudusa dahil sa sobrang mahal ng bilihin. Ama, Pagpalain mo po kaming lahat at durugin mo na po ama ang mga smugglers, ang mga drug lords at ang mga um, drug protector, Panginoon, na nasa gobyerno at nagtatrydor sa mga sambayan ng Pilipino. God, ikaw ang makapangyarihan sa lahat. Umaasa, ikaw lamang aming pag-asa. Umaasa kami sa iyong kapangyarihan naman. Please, Father God, huwag mo kaming pababayaan ang lahat ng ito, ama, ay tinataas ko sa pangalan ng iyong an anak na si Jesus. Salamat po, Ama, in Jesus' name. Amen. Marami pong salamat, mga kababayan. Patawarin mo po ako kung kailangan may at may ako magdasal sapagkat talagang hindi na maganda ang mga nangyayari sa salamat. po natin ng video. The formally issue. The Supreme Court ruled in March last year that the Senate's arrest order and contempt case against formerly executives Lincoln Ong and Michael Yao Hong Ming violated their rights to due process. Zubiri points out that the Senate must exhaust all legal due process, including the issuance of a show cause order, according to Zubiri.